Hi guys, welcome back to my channel Good morning anyway Good morning, good morning So today is uh, September 19 Ang oras is 7.03 ng umaga, so this is the time the best na mag uh, uh, speed test tayo kasi linggo ngayon, at saka umaga hindi siya congested dito sa area ko uh, Anyway Uh, this is the continuation dun sa video ko last time na nag-bandlocking uh, and uh, carrier aggregation tayo. So, uh, without using uh, external antenna. So, internal antenna lang yung gamit natin noon. But uh, ngayon, magagamit tayo ng parabolic antenna ni upleft Yung wide band. So, bago natin simulan... Mag speed test muna tayo using uh, band 1, band 3 and band 28 as you can as you remember na nag uh, aggregate na tayo last time. So ito pa rin yung uh, settings natin without using uh, internal antenna. Hour uh, without using uh, external antenna I mean. Ayan yung speed test natin ngayon at at September 19 7:04 na ng umaga. So ayan bagsak naman yung kaniyang upload speed. So ito pa lang yung ating uh, TS9 na uh, nabili. So hindi pa natin siya nasaksak. So ayan. So ngayon okay, isasaksak sasaksak na natin siya and then isi speed test natin isa-isa, isa-isang isa band. So ayan, higpit na yung ating TS9. Ayan. So nandito pala tayo guys sa ilalim ng tangke ng tubig. Forty-six na naman to experiment lang kasi gusto ko munang pag-aralan bago i-deploy sa province kasi balak ko magtayo doon ng uh, internet uh, o oh, piso wifi and then fiber. So ayan, ni harap lang natin. So speed test tayo ulit. Kung may nagbago. Wow. Wow. San Fernando satellite. Palitan natin yung server mamaya. So guys, please don't forget to subscribe and hit the notification bell. Ah uh, marami pa tayong videos na gagawin. Ah uh, Sa Evolution magkakaroon tayo ng uh, uh, modified external antenna and then sa Signal Express bibili tayo ng uh, uh, Maimu ni eh, Signal Express and then ire-review natin. So punta lang ako sa Huawei Manager dito sa kabilang phone. Ayan sa Huawei Manager. Connected tayo sa Optus B818. Ayan. So, ayan yung kanyang is INR. So, naka try natin sa, tingnan natin sa WA Control Pro kung anong band yung naka-aggregate. Ayan, mayroon tayong B1, B3, tsaka B28. So, ayan. So, ngayon try natin mo na mag-auto. Itetest natin isa-isa and then gagawin natin ulit yung ginawa natin yung last time na video natin without uh, parabolic. So, ngayon may parabolic na kasi siya. So, isa-isahin natin. Uh, mas gusto kong mag-isa-isa dito sa uh, Huawei Manager. Okay. Try natin mag-auto muna. Auto. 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 Ayan. Auto. So, login sa Axis. Naka-automatic na siya. See dito sa kabila speed test tayo hintay lang natin mag refresh yung router ayan stable na yung mga lights okay speed test automatic mababa dyan yung upload ganyan dito mababa yung upload Ay, mataas siya ngayon. O yan, bumaba. Minsan kasi sobrang baba. Mga 1 Mbps lang yung upload or 2. Tapos yung uh, download ko sobrang taas. Sumabot ng 200. So, ayan. So, isa pa. Okay. Ha? Huh? Keden gumabagsak siya. Gumbagsak siya. Okay, punta tayo sa 4G selection FDD. So open lang natin yung Huawei manager natin ulit. Punta tayo sa B1 sa 4G selection FDD, sa band 1. Okay, dito sa router, i-refresh siya kanina. Okay. Band 1 selected. Okay, refresh natin ulit. Okay. Oh, nag-average siya kahapon. Sobrang bagal nito. May mga times talaga na mabagal. Hindi lahat ng oras ay eh, pari-pariho. So, try natin mag-speed test. Depende sa mga dami ng gumagamit. Ayan. So, palitan natin mamaya yung server. So take note din natin ulit yung mga speed test result ng mga bands. So mayroon siyang download na 47.3 at upload na 10.8. So palitan natin yung server na Smart Den. Smart Port New Clark City. Yeah. Tapos select natin ulit yung band 3. Ma okay yung ano dito ah. Okay yung download saka sa ka-upload sa Banduan ah. na may kagabi sobrang bagal, grabe sa Banduan. Kaya hindi ko na tinuloy. Sa loob kasi ako ng kwarto. So as you can see dito sa ano, dito sa Banduan sa Cell ID S30777701. So yan yung Cell ID natin. Diyan tayo connect na cell site. So, sa so cell mapper, meron din siya doon. So, ah, gagawa tayo na lang ng separate video para doon. So, select natin yung band 3. Okay, band 3. Ayan yung band 3 is... Wow! Ngayon lang ito nag-good. Ngayong umaga lang. Iwan ko mamayang gabi. Or mamayang tanghali. O baka tulog pa yung mga tao kasi... Linggo. So ayan. Try natin mag speed test ulit. Nandito lang yung ating router. Ayan. Ngayon lang ito nag good yung SINR ko. Pula ito eh. O dahil din doon sa posisyon ng parabolic natin. As you can see sa video kanina, nandiyan sa background. Inline ko siya doon sa, ano, sa cell site. Talagang tamang timpla. So, kunting lihis lang bagsak na so ayan so okay siya so mamaya mag aggregate tayo so band 1 band 3 so speed pa tayo ng isa So every time nagsiselect tayo ng band, nagbabago yung cell ID natin. Pansin nyo. Ito yung cell ID natin is 30777 tapos 8 8 and 8 and 7. Diba kanina hindi naman ganyan sa band 1. So ngayon sa band 3 tayo nagbago. So anyway, ito yung ating speed test result. Download Mbps 93.6 and upload Mbps 27.0. So speed test tayo ulit. Yan, good siya. Good, good, good. So, kunting taas pa to. Kunting taas pa to at saka alignment. Gaganda pa to. So, kailangan mo talaga ng oras para pag-aralan. So, hindi lang siguro isang araw o maaabot ka dito ng isang linggo kung gusto mong pag-aralan. Yung mga bends uh, correct, uh, correct alignment, tamang alignment ng parabolic. Kasi isa-isa-isa is isa, isa, test mo sa tamang oras. So, ayan click natin yung band 7 so huwag na tayo mag-expect sa band 7 pero malay mo oh okay no service band 8 okay band 8 no service din okay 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 wala okay band 28 Okay, sa band 28 success. Ayan, nagkaroon siya. Refresh yung uh, router natin. Ayan, average yung SINR. So, try natin mag-sped test. So, tandaan nyo lang yung mga sped test result. And it, or it take note nyo. And then, pagsamasamahin natin later on. So, ayan. Wow. Wow. Wow, 19 MS. 19 MS. Ganda ah. So we're using a uh, parabolic ni Aplef yung a uh, a wide band yung ultimate. So ayan. So speed test tayo ulit. Ngayon lang nag-average uh, oras na to. So, kung papansin niyo sa mga la, uh, last videos ko, is pula yung, niya, or poor yung is INR ko. Kahit naka-parabolic. So, hindi siya kasi naka-align ng maayos. Nakalapag lang siya doon. Wala. Testing lang kasi. At dapat pag-aralan. So, punta tayo sa band 5. 4G selection, TDD. So band 5 ayan pansin yung cell ID nagbago yung cell ID natin so hindi na tayo nakakonnect sa dati so try natin mag speed test Oh, nagkaroon ng signal yung band 5. Walang signal to dati. Wala tong result. Wala as in zero. Oh, nagkaroon ng band 5. Mayroon na akong band 5. Pero mababa. Wow, mayroon akong band 5. Nakasagap ako ng band 5. So band 38, try natin sa band 38. Tong mga bands na to wala to eh. Tingnan mo wala siyang service so punta tayo sa band 40 Ay, nag-error ko na. Magkaroon ako ng band 5. Wala, lang, wala namang akong band 5 dati. Hirap hirap ako sa band 5. Wala. Puro lang ako FDD. So, try na natin mag-speed test. Band 40 Sa band 40 mabilis talaga Ayang, Ayaw ko lang sa band 40 sa area ko Yung Upload Try natin ngayon sa oras na to Kung oh, tingnan mo yung upload Mababa Ayaw ko sa upload Try natin sa 41 Kung mayroon siyang signal mamaya So band 41 4 Ayan yung cell ID Nagbago na naman Okay Router natin is stable Okay best Hmm may band 41 na. Yung wala dito kasi sa area ko dati kahapon sinubukan ko na gumamit ng parabolic. Mas mababa nga lang siya. Walang band 5, walang band 38. Ang um, wala di siyang band 41. Ang mayroon lang ako is band 40 dito sa TDD. So, nagkaroon ako ng band 5. Sa band 38, wala talaga yan. So, ayan yung speed test result ng band 41. So, try natin mag-aggregate ng 5. So, pag-aralan natin 5, 4, 3. So, ngayon, try natin sa band 1, band 3, band 28, Uh, band 41 245, band 40 ayan hintayin lang natin mag take effect yung settings or apply after apply ayan so ayan, hintayin lang natin ng konti. balik tayo dito sa ating speedtest.net Okay. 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 Ayan. Habot sya ng 100 Mbps. BPS. Pero mababa yung upload. Isa nang baboto ng 200 eh. unti-unti Bum namang bumabagal. So, try natin magtanggal ng 4 to 4. Okay. Tanggal ng 4 to 4. Tang tanggal tayo ng uh, 4 to 4. Gawin natin band 1, band 3, band 28. So, apat. So, ayan. Try natin mag-speed test kasama talaga yung band 40 bumabagal so try natin mag band 1, band 3 at saka band 28 pag sinasama ko yung band 40 dito bumabagal eh pwede na din kung gusto mo pero ako ayaw ko kasi so mataas na din naman yung download kung di mo naman kailangan ng uploads mas mataas pero kung may way naman paano taasan hindi go pa rin pero kung wala na, okay na din. Mataas pa rin yan. So, band 1, band 3, band 28. Okay. Hintay-hintayin lang natin. Test tayo ulit. ayan, 'yan na siguro yung pinaka-best. Wow. 'Yan na siguro yung pinaka-best na combination ko is band 1. Kahit kailan talaga ito talaga yung pinaka-best na combination ko kahit wala siyang parabolic antenna. Ito yung pinaka best na combination ko sa area ko. So band 1, band 3, tsaka band 20 itong combination na mayroon ako. So sa inyo, dipindi yan kung ano yung available na mga bands na mas malakas sa inyo at saka sa oras na mas malakas at saka sa oras na congested yung band. So ayan, test, test pa tayo ng mga dalawang bisis bago mag-end yung video na to. Bago mag-end yung video na to, please don't forget to subscribe and hit the notification bell para lagi kayong updated sa aking videos. Bilis ah. Sana mas ma-improve pa nila yung speed nila ng smart globe. Saka yung dito. Kasi kung totoo mabagal pa to compare sa ibang bansa eh. Okay? So that's all for today guys. And uh, thank you for watching. Please don't forget to subscribe. Bye bye!